Nasa naman si CJ Johnson, Jeric Balana, ganito lang sa mga sa kanan, umahabol pa rin CJ Johnson, Jeric Balana. Okay, so MTB open tayo. Uy, pumipiglas kagad tong si Rubinyol. Dalawa, ito yung ating grupo. Uy, dami 100 plus riders ito. Kumaliwa pala doon. So meron na kagad tayo mga naiiwan dito mga riders. Unang bigwas, lumigwak kagad si Idol. Nagkakaproblema ang bike ni Idol agad-agad. So napakarami itong ating mga riders, 100 plus riders. Dito tayo sa Lawak, Pangasinan. Barbara. So ilang barangay itong ating bubunuin dito. Napakarami, barangay Talugtog. Okay, another barangay Inanduyan, Lawak. So left turn tayo dito. Okay, marami na kagad tayo mga naiwang riders dito sa likuran. Talaga nagsusumikap pa rin na dumikit doon sa harap. So advance tayo doon sa harap Tayo makadikit doon sa harapan dahil talagang mabilis yung mga big guns. Naiwan dito mga big gun. Kung si Idol, nag-big gun na. Unti-unti nang nalalagas itong ating mga siklista. Hey, uy, nagkirati pa itong dalawa. Uy, si Idol, mukhang nababawasan ng timbang. So, pa 1-2 na lang itong dalawan. Uy, si Idol, ang ganda ng katawan, ensayado, pero pumapatalikod muna. Uy, umangat sa kaliwa. Nakasando lang, naka-walking na to. Nakapangkon lang, sando Naubusan ng mantika si Idol. Si Idol grabe, tigas-tigasan yung katawan. Nakasando lang yan at naka-short. Parang mag-swimming pero kumarera muna. Hey! Nako, mukhang naubusan ng hininga si Idol. Nako, sira. Ubos ang gasolina natin, hindi nakasabay sa pacing. So as of now, meron na tayong breakaway na isa. Solo breakaway So malaki pa rin itong ating grupo. Makapal pa rin to. Sino to? Makapal pa rin. Umangat sa kaliwa si Joshua
So ito na yung mga big guns, mga 40 pa to. So anong barangay ito? Ibang barangay ito, nakaka-10 barangay na yata tayo. Ito na. So meron tayo dalawa yata to, dalawang breakaway yata ito ha. So meron tayong dalawang breakaway, parang si Ronel Ergisa, 4 Ergisa, Balanag, and si Jamson. So tingnan natin. Uy, nawala sa focus. So meron tayong nabuo ng breakaway. Yung nasa harapan, Jeric Balanag from Binalonan, Pangasinan, CJ Jamson, Team 3115 from Tarlac. Itong rider number 16 si Ronel Ergisa, Pangasinan din to. Ako to, Urbiston to, Pangasinan. Itong si Ronel Ergisa. So kanina mga 250 to 300 meters, wala pa akong natatanaw na nag-aabol sa kanila. Grupo yun grupo yung ating second group. Andun si Yannick Reyes, si Armendez, yung nakita ko kanina. So speed nila 47 kilometers per hour. So palabas tayo ng highway ng Lawak, Manawag Road. So nakawala itong tatlong to dun sa masulok-sulok na ruta. So magkasama, magkakalaban to ha. Magkakalaban to, Ilocano Express, Team Valdez at saka Team 3115. Ronel Ergisa, ito rider number 16, press from Kwanto ha. Pagagaling lang ito sa hey. Okay, so hintayin natin dito yung second group. Kung gaano nakalayo ang labang ito ating breakaway doon sa ating second group. Yanik. Okay, so 350 meters ang lamang ng ating breakaway dito sa grupo. Mukhang nagkakatira dito sa ating second group. Andito yung ating mga big guns, si Yannick Reyes, Diar Estrada, si Adi Zamora, Armendez. Marami mga big guns to. So medyo umihiwalay sa second group itong dalawang riders ito from Manawag, Pangasinan. So napakabilis ang takbo ng grupo na to. Talaga nagpapakalasan, baka abutan pa nila yung ating tatlong breakaway ha. So andito rin pala si Almond Sarding, nakita ko. So biglang naglaylo. Biglang naglaylo itong ating second group. Si Rubinyol andito din. Mangat sa kaliwa si Rubinyol. Dito rin si Gilbert Rosario, Arvin Armendez, fresh from National yun ha. Lumangat na naman si si Arenas. Mangat sa kaliwa si Yannick Reyes. So rin kumawala ni Yannick Reyes dito pero bantay sarado silang Pangasinense. So meron tayong isang tumatakas sa harapan niyo. So biglang naglaylo itong ating peloton, second group. Andito meron din dito Tim Morales. Parang si Justin Suitos ng RCC yung umaatak dito sa ating grupo ha. Pero hindi ko na natatara yung ating tatlong breakaway. Hindi natin kung mag-ahabol pa to. Ito ang ating big guns. Ito ang ating chase group. Marami to, mga big guns andito. Gambala yata, isa rin si Gambala pa. So nagko-control na lang itong ating grupo eh. Medyo mild lang ka ng takbo, 38. So dito na yung ilog. Yun, grabe. Sagsakan sa ilog. So at basta tayo sa harapan at baka lumayo na yung ating breakaway. Magkari ba tayo? Malapit tayo sa finish line. Medyo napuputol na rin itong ating second group. May mga humihiwalay na yung mga big guns dito.
side group. Hey! So, advance tayo dun sa harapan ha. Hindi natin kung matatry pa natin habutan yung ating breakaway. Dito pa rin mga big guns. Ako, dito magkakarimata yan. Sa big guns na tumami. O, dumikit pa itong grupo, dumikit pa. Ito yung isang nag-aabol, si JR Estrada. So, solo chaser pala itong si JR Estrada ha. So, tingnan natin yung breakaway kung gano'n nakalayo dahil hindi namin mabutan itong ating breakaway. So talagang malayo na ang agwat itong ating tatlong breakaway. Mukha talagang hindi na ito madidikitan ng ating peloton. So sa likod nag-aabol, isang nag-aabol sa likod JR Estrada. Hindi ko lang alam kung yung isa kasama pa yon. So ito pagkanan dito, finish line ito. Mga last 500 meters na lang to the finish line. Okay, last 400 meters to the finish line. CJ Johnson, Ronnie Lerguisa, ito na. Huwag na kayo mukura, huwag na kayo bibigay. Huwag na kayo malagay, sigurado. Nagbabaga, nagliliyap, nag-apoy na rin na mangyayari dito. Ito na. Nasa naman CJ Johnson, Jeric Balana, dito lang sa likod. Mga sa kanan, Ronnie Lerguisa. Umahabol pa rin CJ Johnson, Jeric Balana, Ronnie Lerguisa, nasa naman na. Ronnie Lerguisa, Jeric Balana again, CJ Johnson. So panglima natin, JR Estrada. Panganim, Team Kalasag. Okay. Nakatakas itong si Rubinyol. Baka ito yung panganim. Ito nakatakas ito si Ainari Matias sa likod. Matias. Yun.